Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Wow, umaanggulo pa yung partner ko. Eh di syempre, di tinitingnan ko kasi, partner, bakit parang ang oily ko? Hindi naman, ang tawag dyan, moisturized. Okay. Ganun dapat. Kasi yung ang gusto ko i-achieve glass skin eh, ang dumating oily. Bakit gano'n ano? May mga ibang binabagayan sila ng ano, ng pahid-pahid. Oo, hindi ng parang moisturized na look. Yung sa akin talaga parang kaya ko oily, ganun ang effect. Correct, kaya inaayos ko yung angulo ko, partner, kasi saan ba parang hindi makintab. Ang kintab. Ako may time ako na ok-ok sa mukha. Tingnan, puro ok-ok. Inuka-uka na po. Ganun po siya, ka-ok-ok sa kanyang mukha. Ok-ok sa mukha? May time na wala lang din. Bahala ka kung ano nakita mo. Eto na to. Correct. Parang may season lang. Oo, kumbaga merong mga days na gusto mo mag-ayos. May mga pagkakataon na parang ayaw mo na, okay lang kahit hindi. Kahit na mukha ka na talaga ng edad mo. Ganun. Hindi kasi yung mga iba talagang madami sa atin yung talagang umi-effort para to look younger. Yes. O kaya not to look your age. Parang ganun. Correct. Diba? Maalaga ka ba? Sobrang maalaga ka ba sa mukha mo? Habang may sponsor, yes. Pero feeling ko kapag ka wala na, nakakatamad na. Oo, nakakatamad na. Nakakatamad ka, ang gastos na kasi. May season talaga na parang, kunyari napunta ka ng mga beauty store, gaganahan kang bumili eh. Yan. Lahat na makita mo gusto mong bilhin eh. Totoo. Pero may time din na talagang wala kang ganang gawin yon, wala kang ganang bilhin yon. May mga ganyan, lalo na kapag ka nakita mo na yung presyo. Oh. Ay, hindi ko naman ito kailangan. Sabi naman ng kaibigan kong beauty queen, tubig-tubig lang, tsaka tulog-tulog lang, carry na. Pero naniniwala naman tayo na kaya naman create yung mga ganyang klaseng treatments, kaya create yung ganyang klaseng mga pampahid sa mukha, 'di ba? Kasi talaga yan ay pinag-aralan, 'di ba? Ang kagandahan naman din sa panahon ngayon, marami ka ng iba't ibang klase ng options. Mula sa pinakamahal kung ikaw ay yayamanin, 'di ba? Hanggang sa affordable at carry lang ng budget mo. Ganun. Totoo 'yun. May kakilala ako sobrang maalaga sa mukha. Oo, pero sobrang pabaya sa kilikili. Ay, meron din akong kakilalang ganyan, partner. Bonggang-bonggang kinis ng kutis, pero yung hininga, partner, nakakasulasok. May ganun. Kanya-kanya. Eh, wala ka dun sa kaibigan kong dentista. Dami natin kakilala talaga. Yung kaibigan ko naman dentista, ang lagi niyang parinig sa Facebook niya. Palibasa, medyo nahirapan na siyang makakuha ng mga kliyente kasi inuuna pang baka bili ng mamahaling cellphone eh. Ay, naku, totoo. Yun yung kaibigan kong yung kaibigan kong dentistang, yun talaga, sabi niya, nagreklamo talaga sa akin. Sabi niya, uy, minsan itapik mo naman sa radio. Sabi ko, alin? Sabi niya, na bakit yung mga tao inuuna pang magkaroon ng mamahaling gadget bago yung bagang nilang bulok na? Sabi ko, sige, one time sabihin ko. So, tinatawagan po ang lahat na mayroon pong mamahaling cellphone. Pakicheck po, ang bagang po ba nabubulok na? O nangangailangan na po ito ng dentista? Priorities ba? Alam mo, sa bagay, hindi natin masisisi yung mga tao eh. Kanya-kanya talaga, diba? Kanya-kanya, minsan magtataka ka, bakit siya kaya naman niyang umarte o kaya niya namang maging mas maganda yung mga gamit niya or alam mong may pera. Pero bakit parang laging parang pangtambay lang lagi, 'di ba? Hindi mo masisi, pero yung iba naman parang porma, alam mo namang may utang, 'di ba? Kanya-kanyang priorities. So parang in the same way, nakatulad na sinasabi ko ng friend kong dentista, 'di ba? Ano ngayon kung bulok ang bagang ko? Ang mahalaga malilinaw ang mga pictures ko sa cellphone, 'di ba? Uunahin ko 'to, correct. Picture, no? Kasi siguro they spend more time naman talaga sa sa cellphone. Yung bagang
para sa kanila ay hindi mahalaga. Sabi nga nila ganun. may face mask naman. Oh, yun naman. May options. Hindi naman kahit tapos na yung pandemic, naka-face mask pa rin yung iba. Oo, kasi option nila yun. Di ba yung mga iba Pero maganda naman daw ang kilay. yan, Diba? ano ngayon, di ba? So, kanya-kanya. Minsan hindi natin masisi kung bakit sila ganon. Hindi mo pwedeng i-judge kasi hindi mo alam yung tunay na kwento. Parang dati meron akong kaibigan na scholar. Alam mo ba, nakakaloka. Na chismis siya na ganito, di ba? Katanghaliang tapat habang kayo po'y sumusubo ng mainit na kanin. Meron pong scholar yan. Nadala ng tambalan. Meron pong chismis tungkol sa isang scholar, di ba? So yung scholar na ito, partner, basta long ago to na kwento. Umiyak siya sa akin one time kasi daw na chismis daw siya sa school. Oh. Sabi ko, panong chismis? Sabi niya, hindi ako deserving. Umiiyak daw siya. Hindi daw ako deserving na magkaroon ng scholarship. Porque nakita nila ako sa kantin umiinom ng soft drinks. Oo nga. Sabi ko, totoo ba? Bakit? Anong punto? Parang ang punto nila, may pang soft drinks ka nga eh. Oh. Parang ganun. Parang nagsisoft drinks ka nga eh. Tapos matuturing kang scholar. May pang soft drinks ka. Doon ko na-realize na hindi mo pwedeng i-judge kasi hindi mo alam kung nilibre ba siya noon or kahit hindi siya nilibre. Malay mo sinalin lahat ng mga natirang soft drinks, nakapuno siya ng isang bote. Pwedeng gano'n. Pero partner, ang sa akin, kahit na hindi siya magsali ng mga tira, hindi niya naman yun kailangan gawin eh, di ba? Hindi mo siya pwedeng i-judge na porky scholar, bawal mag-soft drinks, parang hindi na niya pwedeng, kung yun that was the only time na meron siyang available at extra na pera. And malay mo pinag-ipunan. Deserve, di ba? Tsaka deserve. Di ba? Soft drinks na lang yun. Magkano lang ang RC Cola Mega, magkano 24 pesos, SRP, di ba? Ano ba? Questionin yung pagiging scholarship sa 24 pesos? Pag-questionin ng scholarship na dahil sa 24 pesos? Hindi eh. Di ba? Kaya alam minsan may mga ganong judgment. Ano ba yan? Nakikita na nga na yung ito kadalasan to eh. Yung nanay labandera, yung tatay nagko-construction, tapos yung anak na umaarte. Ganyan. Okay, nag-aaral sa mamahaling eskwelahan. Mahirap i-judge yun eh. Kasi for all you know, decision yun ng parents. Kung ganun, nahihirapan sila, pero prioridad nila yung education. May mga kilala kong ganyan, partner, na talagang, ano ngayon kung sira-sira yung bahay namin? Ano ngayon kapag ganitong maulan ng panahon, nagkakaroon ng mga tulo, hindi namin mapaayos yung bubong namin, ganun. Basta ang importante, yung mga anak namin nag-aaral sa private school. Totoo Priorities! Di ba? Hindi mo pwede sabihin, ano ba yan? Puro tulo yung bahay, pero yung mga anak nag-aaral sa mga exclusive school, di ba? Hindi mo pwedeng i-judge. Priority nila yun eh. Totoo In yun. the same way na meron tayong mga kilala na hindi maganda yung bahay pero maganda yung sasakyan. Ano ba yan? Ang ganda ng sasakyan, yung bahay bulok, di ba? Hindi mo pwedeng i-judge kasi malay mo mas marami siyang beses na nasa sasakyan kaysa nasa bahay. Totoo. Halos hindi na umuwi yan dyan eh. At ang isang bahay kapag hindi masyadong inuuwian, talagang magkakaroon talaga ng maraming iba't ibang problema yan. Mas madaling naluluma. Yes. Mas nagiging pangit agad ang bahay kapag hindi inuuwian. Hindi, totoo yun na malaking bagay mga kaibigan na ma-realize natin yun na konting reflection din na iwasan nating maging judger. Daming judger talaga. Lalo na kung hindi po natin alam talaga ang tunay na detalye or kwento ng bawat bagay or bawat tao or bawat sitwasyon. Yes. Diba, tingnan mo nung nakaraan kahapon nga lang may lumapit sa akin, kumakatok sa sasakyan. Sir, binaba ko yung bintana. Pengi naman 20 pesos pang kain lang. Sabi, Hindi mo ginudge. Hindi ko ginudge. Sabi ko lang, ikaw nga may hikaw ka, gold. Namamalimos ka ako, wala akong gold na hikaw, ikaw namamalis, pero hindi ko ginudge. Hindi mo judge. Ang tawag dyan, priorities. Hindi, ang tawag dyan, dukot. Diba? Grabe ka naman. Malay mo priority niya. Malay mo pangarap niyang magkaroon ng gold. Hablot. Siguro kung isa lang talagang piraso. Hindi ko ginudge. Kung siguro isang piraso, baka nga hablot, di ba? Hindi, katulad ng ganyan. Kunyari, gold. Mahilig kang bumili ng gold. Yan. Joke lang yun sa akin. Mayat yung kay Nicole, totoo yung sa akin, joke lang. Hindi, mahirap mag-judge. Pwede kong kitaan yan, partner. Ang sinabi ko nga sa'yo kanina, di ba? Priority niya magka-gold eh. Kaysa makakain, bakit? Ngayon, kung namamalimos ako,
Basta may ginto akong isang piraso sa tenga ko. True. Oo, diba? Huwag niyo akong husgahan, sabi nung namamalimos. Tama, tsaka huwag niyo ako i-judge kung isa lang ang hikaw ko, diba? Pag nagpapapicture, pag selfie naman ako, tagilid lang, isa lang naman nakikita. So, no judging there. Kasi ito yung best angle ko, sabi niya. Correct. Huwag kayong manghusga. Feeling ko pagka halimbawa nalaman natin yung kwento ng bawat isa, magigets natin kung bakit siya ganyan. Diba? Na parang, bakit itong kasama natin sa opisina, parang ang daming laging nakakalimutan. Yung parang, kulang na lang panty niya, nakalimutan niya sa bahay. Alam mo yun, yung mga ganon. Pumasok siya minsan, hubot-tubad na. True. Ay, nakalimutan ko magdamit. Sorry, babalik ako. Nakalimutan ko, diba? Pero kapag kainalam mo pala yung kwento, sobrang dami niya palang concern sa house. O kaya, sobrang dami niya palang mga iniisip na yung mga ganyan na may mga bagay na talaga siya nakakalimutan. Diba? Wala lang, parang feeling ko lang again, kapag naintindihan mo yung kwento ng bawat isa. Hindi mo naman kailangang isa-isahin, Kung at least yung mga tao na nasa paligid mo, yung mga nakakasalamu mo everyday, bakit kaya siya ang sungit-sungit lagi, 'di ba? Sino bang hindi susungit? Gutom siya. 'Di ba? Sinong hindi susungit, 'di ba? Lagi siyang sinisingil ng utang, kulang maliit yung sweldo. Pagka ganun talaga, nakakainit ng ulo yun. Nakakainit naman talaga ng ulo. Napapaaway pa Totoo, 'di ba? Wala lang, parang kung mas open lang tayo na baka kaya siya ganun kasi ganito, may dahilan, 'di ba? Mas magiging kinder tayo sa mga tao. Yes, totoo 'di ba? yun. Na hindi natin pwedeng i-judge na bakit siya puro ganun. 'Di ba? Ew, ganun. Yok, di ba? Sira yung bagang. Pero nakamamahaling sasakyan, di ba? Priority niya yun kung hindi naman siya masyado nakikipag-usap sa mga tao, kaya niyang tiisin yung amoy ng bagang niya, problema mo dun, di ba? Huwag kang makikialam. At least siya may kotse, di ba? Kasi nga, priorities. Kanya-kanya talaga yun Ang bawat tao, kanya-kanya ng struggle yan, mga kabisyo. Kanya-kanya ng preferences, kanya-kanya ng interest, kanya-kanya ng priorities. So pag nalaman mo yan, hindi mo husgahan ng isang tao kasi wala tayong pakialam Yun yung gusto niya. Doon siya interesado. Yun yung preferred niya. Yes. Diba? So wala tayong karapatan na husgahan kung ano man ang ginagawa ng taong yon. So long as hindi naman nakakasama, diba? Hindi ka naman niya inaano intentionally. Correct. At saka hindi gumagawa ng masama. Mahirap yung intindihin natin siya, ba't siya nagnanakaw, diba? Ibang usapan yun. Iba naman yun. Kaya, sige, intindi, maging mabait tayo sa kanya kahit alam mo nangangabit, diba? Hindi naman ganun. Wala namang ganon. Ibang usapan na yun. Kasi pag naintindihan po natin na ang bawat tao may kanya-kanyang priorities. At struggles. Yung struggles na lang yung problemang hinaharap na may isip mo na, hala, kaya pala siya ganun. Kaya pala sumisweldo naman siya ng tama. Pare-pareho naman kayo may sweldo. Pero bakit ganun pa rin? Correct, yung damit niya laging mukhang luma. Totoo. Laging amoy alimuom. Malay mo kulang na talaga pambili ng sabon. True. Mga ganon. So hindi natin alam yung ganung kwento. Yes. Ang iniisip lang natin, siya? Ay, ano ba yan? Napakasalaula, balahura. Ganon ang iniisip natin. Di ba? Pwede. Pero baka meron pa palang mas malalim na dahilan, 'di ba? Parang ganoon. Meron akong isang kakilala dati na kwento niya sa akin kung bakit masungit siya pag may mga bata. As in, galit na galit siya talaga. Pag nakakita pa lang siya ng bata parte, talagang salubong na talaga yung kilay niya. O kaya yung kilay niya sobrang taas, umabot na hanggang batok. Ganoon, talagang hatas ng kilay niya. Ito ba yung nakita kong pinagbuhuli ng 2 bata nung dumaan siya? Oo, siya yun. Yeah. Perfect. That's my friend. Siya yun! At least, di ba, meron ka ng picture ng mukha niya, di ba? So, nung in-explain niya kung bakit siya masungit sa bata, parang, although medyo weird, hindi naman weird, pero again, kanya-kanya. Kasi nung younger siya, nakunan siya parang ganon. So, ang naging effect sa kanya, parang nagalit siya sa mga bata kasi sana may bata sa paligid niya. Kaya lang, yung parang ganon na naiinis siya, parang yung inggit napunta sa galit, 'di ba? Yung yamot, yung panghihinayang napunta sa inis, parang ganun. So ngayon parang okay, kaya niya pala pinagbuhol yung 2 bata. Inintindi ko na lang. Alam mo, invento lang talaga. Inintindi ko na lang. Kaya pala meron pala siyang dinaanang malupit. Intindihin natin. Intindihin natin. Pero hindi, gets nyo naman siguro kung alin yung masama sa intindihin natin kasi ang tindi pala kasi nung dinaanan. Totoo 'Di ba? yan. Parang dapat maging wise tayo to judge. Alin ba dapat yung iniintindi? Sa alam nating mali naman talaga yung ginagawa niya. 'Di ba? Meron kasi talagang mali na wag mo ipilit yung mga
yung mga dahilan mo. Mm-mm. Mali talaga yung pangangabit, mali talaga yung pagnanakaw, 'di ba? Pero meron talagang mga okay. Kaya pala siya ganun. Correct. Kasi ganito. Doon talaga papasok yung hashtag respect. Akala ko hashtag goals. Ang labong kausap. Bigla na punta sa goals. Hashtag respect. Yun, matututunan mong respeto ang isang tao kapag nalaman mo yung pinagdadaanan niya. So let's not be quick to judge. Correct. Hindi mo alam ang pinagdadaanan ng taong yan. Hashtag respect and hashtag kindness. Yes. Kasi kapag nalaman mo talaga na ganun pala katindi yung hinaharap niya everyday, hindi ka na dadagdag sa mga niya, sa mga isipin. Correct. Mag-e-effort ka ng tumulong din sa kanya o kaya yun na lang, hindi mo din siya i-chismis. Totoo. Kasi mas naiintindihan mo na kung ano yung pinagdadaanan niya, bakit siya ganun. Correct. Diba? So wag judger. Wag judger. Hindi porke walang itsura yung babae at may itsura yung lalaki. Isipin agad, mayaman si babae. Wag judger. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!